mga to? Pag-amo niya. Ay, pag-amo niya? Mabait. Pag ano? Mga chow-chow. Hello. Dambu. Oh, parang tiger. Ha? Ayaw niya. Ano pangalan niya? Dambo? Wow. Dambo. Dambo halang. Wow! Pa. Yan lang. Ano si klase ito? Anong klase ito? Parot. Manok na yata ito. Ano yung pattern? Magkano yung ganung price eh? Magkano na ba ta? Wow. 1,000 isang pare. Ano? Isang piraso? Wala ni bawas naman makapansin din natin pa. Ito ni balik ko yo. Ito. Tama ba yun? Ha? Bali. 10,000. Lang naman yan, te. Pag nakawala, okay lang. 500. Pag mag-asawa, 1,000. Hungary. Ay, pang racing yan. Hindi po, pag display lang yan, te. Ito, Ay, hindi yan yung ano. Ito yung pang-karera. pang karera to. Pero magkano ganito? Depende sa klase. Pero magkano yung talaga isa ganun? 150, may isang daan. 150. 100. Ganun. Ay, tagal lumbang kaya to. Di bali, inalam yung may number nyo, di ba? Wala si Kay dami number nila. Ay, bumalik siya, rabbit. Hindi natin bibili muna. Pero magkano ito kuya yung mga price dito, yung rabbit nyo? 700 po. Ay, kayo nandun sa ano? Isa. Baka ano, di dalawa, pag sibu kasama si Busing, 600 lang. 600, dalawang Kasama si pares. Kuya, pag hindi kasama, 700. Oh my God. Madam niya. Lakas si Buding. Masikip na lang. Ito kuya, magkano yung ganyan eh? Vlogger niya ko. Yeah. Vlogger niya. Ha? Yung taong pusa ba sila? Ay, 150 ko na. 150 ko na. Pati. Kaya pati. Java. Hindi kaya kuya ay? 150 ko ara. 150 dalawa? Ha? Saan yun? Martinez. 150 dalawa? Hindi pwedeng 100 dalawa? Ini, ay. Ha? Bullshit. Ano yung marunong sila kumain ng isa? Ano yan, Martinez? Martinez, ito yung ano, nagsalita. Pero pag mayroon kang babae, may lalaki ka, sumbukan niya. Wala dito. Mataklo. Ay, masalita pa? Masalita. Ayaw mo daw masalita. Pero, bata pa, pangit na ito. Naman ka nakapangit na ito. Oh, Ayaw niya. So, binigyo ko din sa ano. Hindi, magkano tayo, Martinez? 1.5 dalawa. Ito rin, oh. Ito rin, 50-50. Bigyan mo ng kuya eh. Wala na, hindi po, nabenta na yung dalawa. Ito, ano ito? Wala na, Ano nabenta pa yung dalawa eh. Benta na ba yun? Yung ano? Ha? Saan yung isa? Ito, ano pangalan Ito ito? yung palagpak. Anong tawag na kuya? Martinez. Palagpag. Ay, palagpak. Palagpak. Pigaya kuya eh. Dito ara mo, Samay ko man ang palagpak. Palagpag, di ba? Ay, palagpag. Amay na yaring kanon, iluluto da. Samay
may tambal na high blood. Tambal na high blood ka. High blood ka, sa kanyo para mga... Kami ito, gumagawa rin si kayo. Java, sir. Java? Java. Oh, Java. Ano yan, di Costa karangan, ano? Java, ano yan, di Costa, Castilla, Bilig na. Bigay ka lang ito, aray. Bilig. Marata na wala dawan to. Di mapa, pero pati sa piraso sa kikon mo, sa lago, kapit sa kikon. Kapit pa utol mo. Ako pa talaga. Ito yung rabbit nila. Magkano ganito yung rabbit? Ha? Aray ko na! Wala nga, 700. Hindi dyan. Pagkasama niya si Kuya, 600 lang. Kaya si Kuya rin. Ano kailangan? Laging kasama namin si kuya. Iba yung may, ano, iba yung may... May Adonis kami. Ano? Mama, ito na anak si Ningning. Ha? Ito na si Ningning. Ano yung Labrador? Madam. Ah? Madam. Oh? Ano yung Labrador? Tingin lang kung ninyo ate. Wapay. Ito pa rin yung semi Labrador. Wapay. Ano yan? Hintay na mga kaya. Ito yung semi Labrador. Isang labrador yan. Iraraya ay. Ay, binagjantan labrador yan. Tingin lang kayo eh. Eh, ito pala 1.5 ko naman. Ang piraso, 1.5. Ako na ibagay 2.5. 1.5 na lang. Mara kayo rarata. Eh, palagi kayo dito? Oo, tuwing Sabado. Ito yung Sabado. Iba-iba maaso namin. Parang, di ba yan, ito may kinamis yung ano nung... Pitbull. Oh, pitbull. Ano? Pitbull sa Labrador. Yeah. Ano yun? Sino yung pitbull? Hindi, Boston Terrier, madam. Alin ang labrador dyan? Labrador Belgian po. Bakit hindi ganyan yung itong sa labrador? Ito, anong klaseng aso to? Binipincher po. Magkano ganito, kuya? 7,000. Ito, yung, anong tawag dito? Boston Terrier. Boston Terrier po yan, breeder po yan. Matinan yung galit-galit. Basta ka na. Galit-galit yan, tita. Ay, lahat. Kuya, may lahi ito? Opo, walang spin madam. Walang spin. Ay, ito, Aspen. Hindi, parang ito, Labrador, ano? Labrador Belgian po. Ha? Labrador Belgian po. Magkano ganito na yung ano nyo? 4,500 po. 4-5, ganito kalaki. Magtitrain na sa mag-bid lang po yan. 3 months. Oh, 3 months, 36. So, 50, Rara. Yan. Kay Paris, sa tampo. Ayan, Paris. 250, Rara. 250 gara. May discount na. Ha? Baka na naman, malapit na mga yan. Ito, hindi nila laki-laki dito na babae. Ay, lalaki, kasi ito, lalaki. Lalaki. Yung babae. Baka na naman. Ang pigatan ko yung ipabo yun. Singayay, Oo. 1.5 ay barangong balot. Singayay, 1.8 Paris. 1.8 di ay. So, Edward. ayun, babae. Garang babae tan. Babae, lalaki. Oh, 1.5. Tapos yung barako. 1.6 tan. Oh. 1.5 yung dalawang pabo. Pabo. Oo, pabo. May tawad pa. Pabo. Tawad kayo, madam. No? Di ba yung nasa 30 kuya? Di ba yan? Ano? 30. Di ba yan? Oo. Ay, alam niya yan, nag-ano yan, nag-ano yung lupa yun. Ay, bibi. Pikati bibi yun. At 250 lata, 300 eh. 250 isa. Yan na, oh! Ay, pansabong. Hindi. Pangulam yan. Pangulam. Ano to kuya, pansabong? Hindi pa pangsabong niya, panulam. Pangulam? Oo. Eh, pangkawali. Pangkawali. Magkano ta ba pangkawali yun, ha? Ha? Iyan ko yung ikin. Pangkawali. Piray balot labat. Pangkawali. Sinuotan sa pigay price ng kuya eh. Ay. 350 lang. Pari-pareho kuya. Nice to. Oo. 350. Hindi, wala mo sa boss.
Anak ko kain kami na. Pigari, last price yung sa raratan. At 320 lang. Oh, 320, ganun. Singo niya rin. Bali-bali yan to, pero ay may manusel. Hindi mo, naka-lukaro pa kayo sila. Kaya yung silang tula ba, mamarikitan. Oo, taan. Pero numatak lang, tulaw sila. Tanan sama, ugugaw kami ni Unta, manusel. Irarararaya, ah. Tagapagkapay ito yung mamarikitan po sila eh. Pero no, sikatin lang. Ang ula-ula. Ito talaga ba eh? Talaga ba? Kapilo din nila. Ay, Diyos ko. Mapili mo lang sa kapay ito, mamarikit. Mas maraganda, paano artista mo, di ba eh? Oh. Ang tira niyo po yan? Nestor, Rebilla. Ah, ito si Nestor, si Sir Rebilla. Nestor Rebilla. Ah. Dito na kayo Bye. bibili. Taga saan kayo kuya? Dito. Malasike. Ah, Malasike. Oh, Oh, Malasike. guwapo ba? Dito na kayo bibili ng manok na pangkawali. Pangkawali. Pangkawali daw, Liya. Pangkawali, oh. Pangkawali ah. Pangkawali, ah. Ano ba sabong tan, kuya? Ito, Himalayan cat. Yan Kuya, 1.5. Ganito. 1.5. Ah, mabay kiray, mamo. Laping ilarat. Himalayan cat. Babae. 3 months to ila pa, madam. Balag niya. Ay, 3 months lang yan. Malagay po sa kuya. Lagay na rin kayo, kuya. Dagupan. No more na, oh. No more, oh. No more. Eh, suplado yun, oh. Suplado. Bibili tayo ng buko kaya. Bakit asur ay suplado? Boston daw, 7,000. Ganyan talaga yung mata niya. Yung mata niya nung 7 months siya, nakalmot. Ito, oh, Labrador. Kani gano'n ko. Yung Boston po, 10K yan sa. Ito, 10K. Walang diferensya yan. Kahit 40 nila, 50. Yung binta namin talaga. Nakapal lang yung mata niya. Sa 7 months. Ha? Pascal? Ay! Apir, apir. Apir tayo, apir, apir. Ah. Himalayan cat. Ah. Ate, bali-bali to. Hindi na lalaki. Ang to yung Aspen? May din, ah? Kaso, alam na siya straight. Kapigay pa nga lalaki ko yata yung lalaki ulit? 350. Saka Aspen nilararaya? Malagad ka po. Ay, ay. Ito lang nama, ito na ba iraya? Ano lang, te? 200 pang kukumanjay. Agad po may susali mo, sinatagtag eh. Oo. Ayan, gano'ng lugi lang ito. Pero Aspen iraraya. Ano ya? May kung na ba iraraya ito? Balbon. Agad po may sulay. Ang kapilahe. Oh. Ada Spanish? Dapat pinagamit sa magic. Magic. So, sa pigaya, Paris yun, kuya. 600 yung patawal ko pero hanggang kalabat yung 500. Pares. Oo, ano ang tawal nila, hanggang 500 lang. Oh, 500. Kala. Kawan, rabbit. Ang gawan rabbit unya ay kuya, di unya ay. Oh, rabbit la, di ba? Ano ba kalapati? Oh. $700, lalaki yan, lalaki na head. Oh. Ay, native to. Bigay niya yung kuya. Ay, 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 ay. Manaya. Ay. 600 dwara. Siya 300 ito. 300. Lagyan ko na ng buko. Ay, niya ito kakaiba to. Oh. Ayan, to ya.
Ha? Mambrabag kayo mo mata. Oo. Tingaran niyo kuya. Tingaran niyo. Badi, ganyan naman. Ha? Badi, ganyan naman. Body? Welcome San Carlos. Taga-iner kayo Kelas niya madam. body kay Kuya Body na lang kayo bumili ng rabbit. Di mga ganyan. Kuya Body. Kabalo ganito, Kals. Ito yung Kals. Bigay niya yung Kuya, Kals yo. Kabalo ganito. Ha? 320. Tigaran kilo latan eh. Mga talura. Kakabalik lang to. 320 yung Kals. Dito ka. Oh, balik. Ha? Ang babalog, ganito. Ay! Tayo binili mo ate aso. Ang laki-laki. Sige, yung niya price to yun. 4.5 kilos, 420. Ang laki. Balik yung mga Kals. Kals din yan natin, Ay, ano yan? Talaga, madam. Ha? Ano yan? Kals. Bingala. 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 Ha? Nakahit na lang ganyan natin Wild dog. Ayun. Sa pigararatan eh. Opo. Magkano mga ganyan? 2.5, dalawang pares. Dalawang pares, isang pares. 380 madam. 380. Pigarang kilo laton eh. Talura, ganon. Hindi, 4. 4 kilo. Magkaparehas, may masuk ka pa tira. Matataba. Ilang kayo ng Aspin iraraya. Aspin. Maltesterian. Ha? Maltesterian. Ay, wala ida. Bigay niya yun, kuya. 3.5. Isa. Turog. Hoy. Ikap. Ang tagabayso. Ang tagabayso. Ay. Tagabayso pala ka to. Iuwi kayo. 3.5. 3.5 isa. Iuwi. Ira, kuyat. Dinan. Daya sir. Kandingin kuya ay. Ay talura. Hindi, sa pigay presyo sa sakay. 4.5 sakoy. 4.5. 4.5. Amin yan pre. Ay, kandingin 4.5. Partida. 4.5 sakay. Latan. Kambing 4.5. Mek. 4. Ay, kayo hindi tayo bibijak. Ay guys, ito yung mga Kals. Laki pa kala, ganito. Laki niya. 300 lang. 300 isa. Kals. Bigar ang kilo mang kuyo. 4 kilos lang may 300. Oo. Kabalog. Ay. Wow. Kabalog lang siya. Ay. Very big. Tingnan mo. Pagod na. Pagod na. Tingnan mo kuya. Pablo Manangaro. Pablo? Manangaro. Hindi, tingnan mo. Okay, ikin nyo. Ay! Ang tingnan yung papatoy. Tayo nga rin papatutan na prod. Nato yung nga rin. Rapi? Kung kagpanyo, kung nasaan ka man, ito yung Nawawala mong hindi, anak. anak ko talaga. Oo. Ito yung anak ko na. mas usad, piano na lang. Kabalog. Ano mo? Ha? Bigar ang kilutan? Oh, 7 kilos lang. Kamara 450 namin sampo. Ang bala to. Welcome to my malas, to Pitura.
Tapi kamu Nag-isang dati. tapos na. Tigil ako yung kuya ay, niya ay, mama ay. 300 native. Oh, ay 250. Kapura. Ah, 250. Ay, pato. 250 nga na. Yun ay 250. Kuya, irararaya. Bibe? Pato, oh, baby. Ah, 250. $250, 300 sa sonto. Terso, tagadya kayo sa Carlos? Kalasyaw. Ay, Kalasyaw. Ilan Kalasyaw? Ikaw. Ay, Ambunaw. Okay guys, dito na kayo bili kay Kuya Terso ng native na manok. Kanya, ha? So, yan. Tingnan mo ito. Pag-amo niya. Ay, pag-amo niya, mabait. Pag ano, chow-chow. Hello. Dambu. Oh, parang tiger. Ha? Ayaw niya. Ano pangalan niya? Dambo? Wow. Dambo. Dambuhalang. Wow! Ha? Anika po. Ani ka? Titi ka rin. Taga saan kayo? Isang karlo. Ay, San Carlos. Pagkain. Pagal.